Hi guys, this is Hakie TV at sa araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng simpleng YouTube channel art tulad nito. Pero kung bago ka pa lang sa akin channel, please, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Like and comment ka na rin. Salamat! So tara, simulan na natin to. Una, buksan ang Pixelab application. Burahin ang text na nasa screen. Pagkatapos, baguhin ang image size sa 2560 width at 423 height. Ang image size na ito ay pan-desktop display view. Pagkatapos, palitan ito ng kulay at gawing itim at isave mo ito na naka-ultra quality. Ngayon, sundin lamang ang ituturo ng cursor sa screen. Palitan ng panibagong image size, gawin mo itong 2560 width at 1440 height or 16:9 aspect ratio. Pagkatapos, mag-insert ka ng parisukat na hugis. Palakihin ito hanggang matabunan ng itim na kulay sa screen. And then, insert mo naman yung picture na ginawa natin kanina. I-relative size mo ito upang mag-fit sa screen at i-relative position upang pumunta sa center. Ngayon, i-merge natin ang dalawang kulay na nasa screen o dalawang object na ginawa natin. Pagkatapos, hanapin ang erase color at pindutin ang enable. Gawing 70 ang tolerance nito at pindutin ang image na may 1. Hilahin pa kabilang side ang kulay na nasa gitna, tulad ng paghila mo sa kanya pabalik, para lang mahalin ka ulit. Ay, sorry po! Ngayon, palitan mo ng kulay ang puting bahagi ng screen. Gawin mo rin itong kulay itim. O ayan, ganyang kadilim ang buhay mo noon nung iwang kanya. Ay! Pagkatapos niyan, ilock mo yung puso mo. Ay, yung files. At mag-i-insert tayo ngayon ng mga background design. Maaari niyong i-download ang mga display o background na gagamitin sa videong ito. Bisitahin lamang ang description box ng videong ito. Panooring mabuti ang mga susunod na hakbang. I-relative size ang unang larawan upang mag-fit ito sa screen. Oh, huwag mo nang babalikan yung ex mo ha, di kayo fitted. Gawin itong 10% opacity, yung parang bakas nyo na lang ng kahapon yung nakikita mo. Peace! Pagpalitin ang posisyon ang dalawang files. Oh, ayoko na, baka ibang position masabi ko. I-lock din ang unang larawan. Ngayon, insert mo naman yung pangalawang larawan ng ex mo. Ay, yung background design natin. Hehe. I-relative size din ang image na ito upang maging swak at maging fitted sa screen. Pagkatapos, maaari mo ring mapalitan ang kulay nito ng nais mo. Pagkatapos, insert mo yung pangatlong background design na gagamitin natin.
Gawin ang ginawa natin sa pangalawang larawan kanina. Pindutin ang relative size upang maging fitted sa screen. Nasa sayo nga pala kung papalitan mo din ang kulay. Pagkatapos, i-merge natin ang huling dalawang larawan na ginamit natin na nagsilbing background sa ating YouTube channel art. Sunod, pindutin ang opacity at gawin itong 90% lamang. At ilagay natin sa likuran ang image na ginamit natin. Ayun, sa wakas, mag-i-insert text na tayo. Ay, wala nga palang tayo. Nga pala, nasa sayo kung gusto mong lagyan ng larawan mo, ex mo, jowa mo, o ng kapitbahay mo. Malaya ka rin pumili ng fonts at colors na gusto mo. Malaya ka na, huwag ka nang magwawala. Huh? I-relative position ang text na ginawa mo upang swak ito na nasa center or nasa gitna. Maglagay pa ng ibang impormasyon sa YouTube channel art mo upang maging detalyado ito. Dito, may papakita mo kung saan patungkol ang channel mo. Ang nilagay ko na text na the official channel ay pawang kaartihan lamang, huwag tutularan. Lagyan ng konting space ang pangalan na nilagay mo gaya ng hiningi niya sa'yo. Ay, saklap naman nun. I need space! Char. Huwag kang magtaka ha kung bakit may mukbang dyan sa niche niya. Yung may-ari kasi ng channel na yan, may hilig magmukbang sa livestream niya. Ayan, maglagay ka ulit ng word na follow me here. Malay mo, mapansin ka na dyan ni Crush. Ayan, uulitin ko ha. Wala na yung ex mo, di na babalik yun. Ay, iba pala yun. I mean, lahat ng files na ginamit ko sa video ito ay maaari mong i-download. Bisitahin lamang ang description box at pindutin ang mga link na naroroon. Ayan, maaari mong i-zoom ang ginagawa mo upang mas makita mo ang katotohanan. Ay, ilagay ang tunay na link or site upang mas mabilis makita ni Crush. Lo, ako sa show.
Pagkatapos, i-zoom out mo pag nakita mo nang wala na talaga kayong pag-asa ni X. Ay, sakit naman nun. At maaari nang i-save ang channel art na ginawa natin. Thank you for watching!